guys, magmumukbang ako ng Indomie, aka Pansit Canton. Alam nyo guys, ito ang isang paborito ko talaga dito sa Saudi. Ito siya. Ito yung Indomie, ayan, Mala Pansit Canton sa Pilipinas. Ito talaga guys ang pinakabili ko sa amo ko kasi ito talaga yung gusto kong Indomie. So ayan guys, abangan nyo ang aking mukbang. So kakain na naman si Akits, o diba? So ayan guys, see you later, bye bye. So ayan guys, dalawang tas kami guys, sana maubos ko na kasi ito. Pero ito natin talaga kung kaya ubusin mo, pero kailangan ubusin mo diba? So ayan, kapag namin guys, buko na siya. So kailangan ko siya lagay. At hirap lang guys, hirap lang guys. Buti mo na guys, hirap lang guys. So ayan, natapos siya guys. Hirap lang guys, hirap lang guys. A few moments later. Hello guys, so luto na siya guys. Kukunin ko na siya. Ayan, sasalain ko muna para makuha yung tubig. Okay? Luto na kayo. Yun na lang sa guys. So, ayan na siya guys. Ayan. Guys, wala akong scissors dito guys, kundi tingnan natin guys ang maubos ko talaga to. So dahil walang scissors guys, meron akong scissors, ipin. Ito na siya guys, oh. Diba? Nakasing scissors, diba? So ipin na lang, so pag-charger pa talaga tayo guys. Guys, dito sa abroad, kailangan kung ano pagkain natin, huwag lang muna tayo magkakaroon ng ano. Pero nasusa talaga dito guys, susa to sila Indomie, noodles, dito guys. Kasi pag nandito pa kayo dito, iwan naman guys. Kaya kasi guys, kailangan ilagay ko talaga yung ingredients niya kasi ang sarap siya. Kaya guys, namiss ko na talaga yung noodles talaga. Ibang guys, ibang sarap talaga yung siguro po, pag ako kakain dito, siguro na ako.
pag hindi na siya mainit, hindi siya masarap. Kahit sa kape guys, alam mo, gusto ko yung pag iniinom yung mainit siya. Yung parang ano, bagong timpla talaga. Masarap kasi pag iniinom. Ganun. Ayan guys. Ayan, mamumukbang tayo. Pero hindi pa tayo guys. So, welcome back guys. Dito na tayo at ako yung mamumukbang talaga. Ayan. Kasi yung sinusuportahan ko mga primer dito guys. Nag-stop na. Kasi guys, dapat tayo magsusuportahan. Kasi muli pa, dapat nag-primer tayo. Susuportahan tayo nila. So, dalawang set of guys. So, nakita na ako guys. Stop kasi. It's okay. So, ayan guys. Nakakakita na ako. Kasi nagpapasok yung akin. So, just na ako guys sa dami. Para makabit dito sa labas. So, ayan na guys. So, umpisa na natin kumain guys. So, kumain tayo guys. So, lahat po kayo ini-invite ko na kumain. Charot. Yummy. Ayan, Micah Angelio Vlog. China-challenge kita na kumain ka ng dalawang Indomie. Yung kulay-pula ha, tapos panghanga. So, ayun guys. I challenge Micah Angelio Vlog. Kung kaya niya to. Pero actually guys, parang mahilig naman siya sa amaang. So, first time talaga guys, mukbang ako ng dalawang Indomie. Actually guys, isa lang talaga yung kaya ko. Kasi kahit nasa noodles guys na sabaw, hindi ko kaya noodles yung isa. Except na lang talaga noodles yung mga guys. Lagi na ko sarap guys. Kasya-kasya sa lumama. Yung allergy ko guys, bigla na lang siya. Pero hindi ko makukuha ng guys. So, ayun guys. Kaso challenge na diba? So ayan ha, may Angelio Vlog. China-challenge kita, ha? Pero guys ha, hindi maganda sa health na kalaki lang yung noodles, yung ganito. Hindi siya na nilamang na to, dito pa talaga. Alis na nga dyan, maya kainin kita din. Dapat tinidor. Kaso, yung tinidor nila nandun sa loob. Kaya usara na. Magka-juicy pa tayo guys, gusto nyo naman. Yan guys, kung nag-aabot kayo, kailangan mabilisan yung kain para siyempre bagay sa nang kasi pag ganun mababay naman yung maamot ko guys. Pag makikita nila kumakain ka, kahit may gutos nila, sabihin niya, tapusin mo muna yung kinakain. Ganun sila. Pero parang hindi ko kaya ito guys ubusin sa totoo lang. Dalawa, gusto nila. Ganito na ako kalaki guys, pero hindi ako masiba kumain guys. Hindi halata guys. Hindi, I mean to say guys na ano, na ganito yung katawan ko, pero hindi naman ako grabe talaga kainin guys. Pero ganito lang siya talaga yung katawan. Hindi lang siguro ako. Dito sa abroad guys, ito lang yung mga mabibilisan na ano, na kinakain. Yung ano ba, yung mabilis na kung talagang gutom ka, gusto mo kumain. So actually guys, sa kamay ko, hindi ko yan ano adumi, balat ko yan. Alam mo guys, napagkakamala na talaga palagi na dumi, palain nila dumi. Kahit na yung amo ko nung nakala niya dumi, sila dito, sabi ko hindi yung dumi, balat ko yan. Kasi pag nawala ako guys, meron silang, ito yung ano nila, hahanapin sa akin. Di ko alam kung malamig ba guys, pero parang kunti na naman, parang nilalamig ako dito sa labas. Hindi na ako nakajakit kasi parang pawala na naman. Hindi ko pawala na talaga. Tapos na. Alam may content guys, hindi ko mukbang. Minsan kasi guys, pag nagluluto ako, nakakalimutan ko yung picture. Tapos huli na maano, huli na kailangan ko para mag-content yun. So parang busog na ako guys. Kaya challenge ko pa naman sa may katapos yung parang hindi ko maubos yung pusa. Ayan, may ka, wag po na lang kayo mag-challenge din. Kasi hindi ko talaga maubos din. Failed yung challenge ko guys, kaya atin dito. Sarap ito guys, mga soft drinks. Kaso mga soft drinks guys. Ito guys oh, tingnan nyo kung ano pa kadami yung naiwan. Actually medyo kunti lang naman siya. Pero ito tayo pa rin kung maubos ko. Ayan, para makita guys. A
A few moments later.